2024. Shit, February na agad. So, you might be thinking to buy a new bike. But what if you have all the money and kaya mong i-afford ang pinakamahal na motor sa buong mundo? Well, here's the top 5 of the most expensive motorcycle na you can buy straight from the factory. Number 5 sa ating listahan ay ang BOSSHOST Limited Super Sport Big Block. Sounds new ha? Well, sila lang naman ang isa sa builder ng mga pinakamahal na motor sa kasaysayan. BOSSHOST Limited Sport Big Block ay may MSRP na $73,273 or 4,125,819 pesos. Kilala ang American company na ito sa paggawa ng mga halimaw na motor with the whopping 8,128cc engine na sinasabing may 600 horsepower. Ito ay may transmission na 2-speed, semi-automatic at may reverse. Lalagay ko sa description yung link niya at magugulat kayo sa mga binibenta nilang mga modelo. Number 4, Indian Challenger RR King of the Baggers. Ang Indian Challenger RR ay ang race version ng mga cruiser with the MSRP of $92,229 or 5,189,172 pesos. Ginawa para sa America King of the Bagger Series race. This cruiser built to race bike is a tremendous hard task. Napakaraming binago. Modified cylinder, cams, throttle body, suspension brake at marami pang iba. With 1,834cc displacement, liquid-cooled 60-degree V-twin. Hindi nila disclose yung power at torque nito. Pero para sa mga nakapag-testing ito, it's a new and unbelievable experience. So kung gusto mong bumili, 29 lang ang ginawa nito and siguradong tataas ang presyo nito palalo. Number 3. The Curtis One. This brand na kaapelyido ni Ann ay napakakaiba sa listahan nito dahil ito ay all-electric motorcycle. Technically, hindi talaga ito available pa pero kumukuha na ng order sa manufacturer ngayong start ng 2024. Look at this bike. It's like a bike from the future with a 217 horsepower eggshell flux electric motor and upgradable Curtis Hex battery pack at may range na 72 to 120 miles. Kung gusto magkaroon nito, ang presyo nito ay $120,000, $6,751,680. Number 2, Arch 1S. Well, kung follower ka ng page na to, na-discuss na natin ang tungkol sa brand na ito. Ito ang brand na itinayo ni Keanu Reeves or John Wick at kaibigan niya si Gard Hollinger na isang kilalang builder. Pero kilala ang brand na ito na hindi lang dahil sa kanila. Kilala ito dahil sa specs nito, sa build quality, performance at napakataas na presyo. Arch 1S is a mix between sport bike and cruiser. Ang Arch 1S ay may SNS V-twin engine at in-house design na exhaust system, 2032 displacement, and full adjustable arch/all-ins hybrid system. Tad ng carbon fiber material at aluminum swing arm. Sa halagang $128,000 or 7,201,792 pesos. Ang number 1 sa ating list, ang pinakamahal na motor ngayong 2024, Combat Motors Wraith, a straight from the future motorcycle. Ang frame nito ay kurbadong aluminum na siya rin namang mismong gas tank nito. At makikita mo sa loob yung gasolina, parang aquarium. With 2,163cc displacement, 56-degree V-twin engine, carbon fiber BST wheels at fully adjustable rear suspension and bringer brakes. Ang motor na to ay straight na collector's item dahil 21 lang ang ginawa nilang ganito sa presyong $155,000, $8,720,920 pesos. Sarap. So, nakapili ka na ba? Tara, samahan kita kung bibili ka. Like always, ride safe.